guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video po ay nandito po tayo ngayon sa Carnavalan. Opo! Wow! Hindi ka kita sa camera, Biang dilim. Ay! Ang dami pong tao po, opo. Vlogger kang sis. Yes, I'm a vlogger now. Opo guys, pupunta na po kami sa horror train. So, for the horror po kami. Ay, 60 pesos po yung fare, ticket. Wow, for the horror train. Hi. Hi. So, what ano po yung gusto nyong sabihin sa ano? Sa ano? Sa crush niyo. Sana, wag mo akong... Happy yarn. Sana i-crush back mo na ako. Let's go for the horror train po ang mga person. Ano ba? Uy! Natatakot na po ako. Okay. I-rate ko po siya. Mga ano po, negative 1 po over 10. What is your... Funny. Rate it 1 to 10. 1. Rate it 1 to 10. Ako din. Ayoko dyan. Ayoko po dyan. Saan? Punta po tayo doon. Manunod po tayo ng mga nagsusugal. Go Skyler! Hi guys! We're here in the Luxor. Kanawidan. Wow! Kanawidan. Ano, boring. Yan po. For the video lang po, please. Wow! Bakit? Wow! Kumakain siya ng cotton candy. Ayan po, local materials ng Ilocosur. Okay, napakaganda po ng produkto nila dito. Tignan mo po. Napaka-very creativity. Talagang very Ilocosur po talaga. Nakikita niyo po yung product. Busakto. Uhaw na ako. Look at the products.
Ito po yung product ng Ilocos. Hi, Jane. Wala na po siyang, matamlay na po si Jay. Hi, Ashley. Matamlay na siya, oo. Oh. Takbo mo ang tanak mo yan. Labang bawat mo. Furniture. Chari. Nandyan yung may-ari baka. Ay, nag-gop. Wow, there's a foreigner. Hi. Welcome to my vlog. Let's go. Asan na? Natandiyan na kayo mo. Nandito lang ako, guys. Hi, Mimi. Oh. That's so cute. She is a foreigner. Oh, look. Look, guys. Furniture. Yeah, see Bobby? There's a lot of place that you can visit here in Vigan. Local store. Hey guys, look. Ang laki ng anang kabinola. Tinapang. What's that? Oh, that's a lollipop. It's so big. The Where? lollipop is so big. You want that? Pabili ng lollipop. Gusto niya daw ng lollipop, guys. Nabibingan ni Lola Akli. Mga lola. Pinubuksan yung lollipop ng mga bata. No. Look, No. he has a tumor in his pimple. Pimple. Jesus, apo. Oh my God. Ayan po, may pa-music po sila dito sa part na to. Rar. True. Lain kan, madala ka. Paris, this is it one. While we're waiting for the food to arrive, we're gonna sit down and relax and inhale. Exhale. Hi, Manila ako. Hala, may pulis pa na dito, guys. Baka magkamala na akong gaglo. Shabu. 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 Ni? So delicious. Pakit. Ayan, nagsisisarahan na po silang lahat kasi alas 10 na po ng gabi. Kailangan din nila yung they need to rest. Uy! Napa-English. Bye! And po, dito na po tayo sa labas. Labas. Ayan po yung mga nagbabantay mga pulis. Ang daming mga pulis. Ang cute naman ng nagbebenta. Magkano po yung mais nyo? Sweet corn, kuya? Sweet corn. Barya lang sa umaga. Ayan guys, that is sport. That's it sport. That's it sport. Hindi ba talaga? Okay, bye. That's it for today's video, guys. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like, share, subscribe.